Hello everyone! Welcome back to the channel. And syempre, hindi kumpleto ang linggo natin kung hindi tayo magbubukas ng Pokemon Packs. Kaya ito sa harap natin ngayon ay ang Vmax Dragons Premium Collection. I think release to ng early January, I'm not sure. Pero around that time po siya nabili. So hindi ako nakapaggawa ng videos noon. Kaya ito, naka-seal pa tong box na ito. So yun, tingnan natin ano yung itsura niya. So ayan yung harap, open window, kita si Rayquaza V, si Vmax. Then, ang amazing dito ay, yan, ang likod niya ay ganun din, open window din. Tapos si Duraludon naman yung nandito. So akala ko na nung una is parang kailangan mo bumili ng dalawang box para makuha yung yung Rayquaza sa Duraludon. Pero hindi. Ano lang siya. Tawag dito. Isang box lang siya, tapos nandito na lahat. Tapos, ito yung contents niya. Tingnan natin dito. Yan. So, yun nga. Andito si Rayquaza and Duraludon V sa Vmax. Tapos may oversized cards. Tapos, 11 na booster packs. Yan. So, buksan na natin. Medyo nakakapanghinayang sirain itong box na to kasi unlike yung ibang mga Pokemon boxes, parang ang premium nung feel nito. Iba yung material na gamit niya, hindi katulad ng mga iba. So, medyo dahan-dahanin natin. Ayan. So, malamang itatapon din naman itong box na to. Ayan. So, mukha lang talaga siyang dalawang trays na pinagdikit. Tama. Hindi pala mukha. As in, dalawang trays lang siya na pinagdikit. Ayan. So, unahin natin si Rayquaza. Buksan natin. Ayan. So, may na. Katulad kanina, Rayquaza V, Rayquaza V Max. And kung mapapansin ninyo, hindi siya Black Star promo. If I'm correct, Evolving Skies yan na symbol. So, if bumibili ka ng box katulad ko para lang sa mga promo cards, ayan, hindi ito promo card. So, pwede mo ma-pull to sa ibang pack. So, yan. Meron siyang code card. Unahan na lang kayo ulit. Then, ayan nga. Ang oversized card. Ganda din yung texture kahit oversized card. Let's keep that away. And then sa unang box ay may 1, 2, 3, 4, 5. 5 packs. Lost Origin isa, 2 Astral Radiance, 1 Brilliant Stars at 1 Fusion Strike. Then going to sa second, si Duraludon Vmax. Ganun din siya. Evolving Skies din na pack galing to. So, yan na siya. Walang code card. Nandun sa isa. Tapos, yan na. Oversized card. Yan, tingnan nyo na. And, uy, parang may extra dun. Parang may free. Evolving Skies isa. Tapos, 5 ulit. Lost Origin, 2 Astral Radiance. Same lang. So, basically, meron kang 2 Lost Origin, 4 na Astral Radiance, 2 Brilliant Stars, at Fusion Strike. At 1 Evolving Skies. Alright. So, punta tayo sa opening ng packs. Okay, simulan natin sa pinakabago. Palitan natin. Yan, ganyan yung arrangement. Unahin natin yung Lost Origin. So, ang pinahanap dito, ang i-hunt natin dito ay si Giratina na Alt Art. Let's see kung swertehin tayo dito. Zorua, Seal, Rockruff, Ducklet, Growlite, Shuppet, and Orbital. And the second Lost Origin
Let's see. Code card. Bronzong. Snover. Seal. Ducklet. Sableye. And boom. Porygon Z. No luck with the Lost Origin. Punta tayo sa Brilliant Stars. So we're still looking for that art Charizard. Dito ba tayo siswertehin? Hindi ko na naituloy yung daily openings ko, pero babalik din tayo doon. Tamang buwelo lang. Prinplup, Trapinch, Starly, Piplup, Weevil, and Garchomp. Next one. Ups, yeah. Code card ulit. And let's see what we can get here. Marnie, Barry, Clefairy, Sock. Uy, Eevee, Trainer Galarian, Tornadus. Still no luck. And Astral Radiance. First pack, 4 na Astral Radiance. Astral Radiance, di ba tayo masyadong nagbubukas nito? Kaya hindi ko alam kung anong most expensive card dito. I'll check na lang. Stantler, Regigigas, and Mamoswine. Pack number 2 for Astral Radiance. Promo card. QR code. Ursaring, Piloswine, Bergmite, Sinfil, Ponyard, Bronzor, and Rampardos. No big hits Pina-enjoy lang tayo na may magandang box. Yun na daw yun. ZC, Scythe, Bronzor ulit, Quillfish, Celine, and Quirkville. Overquill. Hindi pa mabasa ng maayos. Last pack for Astral Radiance. One, two, three, four. Let's see. Azelf, Nickit, Chatot, Teddiursa, and Vespiquen. Voila! Fusion Strike. Hindi pa rin ata dito yung Gengar Vmax. Ay, yun na pala. P4. Let's check. Centiskorch, Toxel, Stuffle, Clauncher, Darmanitan, and Maractus. Bigyan naman lang ako ng Mew VMAX. Yan pa rin yung gamit kong deck ngayon sa Go Live. Ay, 1, 2, 3, 4. Bunnelby, Shelmet, Eevee, Electros, and Zeraora. Wala puro butaw cards Wala na ako binenas. At least may Evolving Skies. Sana nandito ang Swerte. Swerte. Code card. And dadaanin natin. Baka tayo swertehin dito. Floette, Boldor, Aroma Lady, Sableye, Nickit, Bergmite, Carvanha, Emolga, Thivul, and Pshing! Noibranby.
Ano ba yan? No luck with this one. But anyways, it was a fun opening dahil nga meron kang 5 iba't ibang sets na pwedeng buksan. So, summary tayo? Anong laman ng Vmax Dragons Premium Collection? So, meron kang 11 na booster packs, 2 Lost Origin, 2 Brilliant Stars, 4 na Astral Radiance, 2 Fusion Strike, and 1 Evolving Skies. Then, meron kang 2 oversized cards, and then yung Duraludon V, Duraludon Vmax, Rayquaza V, and Rayquaza Vmax. And again, hindi sila mga promo cards. So, Evolving Skies sila na packs. So, yun, marirecommend ko ba yung box? So, I think, it depende sa habol mo or sa anong collection mo. So, kung ikaw ay nagko-collect ng close na Pokemon products, boxes, I think I will suggest this one kasi nga, katulad nung nabanggit ko kanina, maganda yung box niya. Feeling ko mas sturdy siya dun sa usual. Tapos, yun nga, iba yung finish niya, matte siya, hindi siya yung glossy katulad ng ibang box. Tapos, yun, yung gimmick niya ngayon is 2 window. Isa para kay Rayquaza and isa para kay Duraludon. So, yun, kung gusto mo ng magandang pang display na close, maganda to. Nakakatuwa siya. Pero, kung ikaw naman ay yung tipong katulad ko nga na naghahanap ng or hinahabol yung mga promo cards, hindi ito para sa inyo kasi hindi naman siya promo card. So, tapos yung booster packs pa niya is hindi naman siya ganun ka hirap hanapin. The only expensive one here is yung Evolving Skies, which is isa lang naman yung nandito. So, I'd rather go for other products with more Evolving Skies packs kung pack yung habol ko. I don't think this will sell out very fast. Opinion ko lang naman yan. Ang tag dito, sarili ko lang forecast yun. I don't think this will sell out fast. So, kung sa area ninyo nagsisale eventually yung mga Pokemon boxes, I think it's worth a wait for me. I will be waiting na lang kung mag-sale yung box. Then, yun, magkakaroon ka ng chance na mag-open ng iba't ibang sets. So yeah, well, kahit pa paano naman I enjoyed the opening kasi again, as I mentioned, iba't iba yung set na pwede mong mabuksan. So parang iba-iba yung pwede mong i-anticipate na pwede mong makuha. So okay pa rin naman siya. So nag-enjoy naman ako. Sana nag-enjoy din kayo manood and I hope I'll see you again next time. So please like and subscribe and have a good day. Bye!